Nay, magkano ngayon lettuce mo? 240. Ito pong ano, anong gulay ito? Kalimutan ko na naman. 200 kilo. Broccoli. Ayun, broccoli. Yellowfin tuna. Bossing, shout out sa'yo. 100 pesos, no? Nang inyong mabibili at napakaganda ng kanilang mga latag po. 100 pesos na mga tumpukan. 120 per kilo. Ayun, no? Malutong na gulyasan na inyong mabibili. Kaliwa, 150 lang kilo. Tambakol. Ay, tambakol din. Tulingan, bitilya po. 180 sa mga dalagang bukid na pato. Eh po, 150 na per kilo. Meron silang mga binluan at dalagang bukid. Kuya, magkano presyo dalagang bukid mo ngayon? 200 ang kilo. Ang mga binluan, 200 din po ang mga per kilo ng binluan. Ito po yung naman ng binluan. Ayan. So, yan po yung mga presyuhan na ating pong ina-update at yung magandang yellowfin tuna. Ayan, Ano, naninilaw pa yan ha. naninilaw pa sa sariwang mga yellowfin tuna. Ang kilo pa magkano? Ayan, no? Magkano kilo niyan? 200 pesos din po yung per kilo ng mga yellowfin tuna. Magkano yung presyo ng batalay mo? 180 sa per kilo po ng batala. Eh sa mga salmon mo na lokal, 150 sa per kilo, no? Ang labahita ay 180 pa rin po ang per kilo. 100 pesos sa mga kalating kilo ng matambaka. 140, 160 po sa kilo ng mga galunggong natin. Ang kalahati po ay 80 pesos. So may mga tumpukan din po silang binebenta dito sa halagang 100 pesos. So, unti-unti natin. Bago tayo magsimula, no? So, update na natin yung mga presyo. So, good morning, good morning. Ay, nabuo. Sige, walang problema. Ninong lang pala. Sa kasal o sa magiging baby nyo? Ayun. So, shoutout sa Boss Lando Explorer. Ninong ka. Huwag ka makakalimot, ha? Ninong. So, update natin yung mga presyuhan ng kanyang mga latag, no? Update natin. So, magkano yung repolyo? Repolyo Boss Landos. 60 kilo. 60 ang kilo. Ang ating magandang karot, Ang carrot Boss Lando, 120 120. po sa per kilo. Tumaas! Tumaas yung presyo ng karot, no? Eh, yung mga kamatis, magkano kilo ngayon? Kamati 60. So, ito, yung mga nakikita po natin na mga dahon-dahon po na inyong nakikita sa aking vlog, no? So, yun po ay mga 10 pesos. So, magkano ngayon yung mga patatas mo? 80 na kilo. So, ito mga 20 pesos na kanilang bentahan, no? Eh, magkano yung luya? Luya, 150? 150. Ayun, 150 po ang per kilo. Yung kalamansi mo, magkano ang kilo? 60 kalamang. O, 60 pesos na kilo. So, mababa na po ang presyohan po ng mga kalamansi, no? Eh, nakabalot, 20. Ayan, 20 pesos po yung mga nakabalot. Budget meal. Ayan, pang budget meals, no, na bentahan, 20 pesos. So, maraming salamat, ha. Thank you. Okay, Boss Lando. Salamat. Makakalimutan na, ninong ka. Okay, Ninong, si Boss Lando Explorer. Nay, magkano ngayon lettuce mo? 240. Ito pong, ano, anong gulay ito? Kalimutan ko na naman. 200 kilo. Kalamansi. Ang tawag dyan. Broccoli. Ayun, broccoli. Pag naka-subscribe ka, Ayun. 140 na lang. Ayun, yun po yun, no? Yun po yung per kilo sa kanilang mga bentahan ng gulay. Nay, maraming pong salamat. So, update na tayo dito sa mga isda. Sa pag-akyat po ng tulay, no? So, nandito tayo ngayon. Tatawid tayo. Update natin yung mga presyo ng kanilang mga latagan ng isda. So, nandito na tayo. Ayan. Mga tumpukan po na inyong mabibili. Yung mga isdang turay po natin ay 50 pesos na tumpukan, no? Napakarami. At pwedeng-pwede ka nang mag-ihaw. Ayan, no?
So may sound music, lalayo tayo. 130 po sa per kilo ng mga yellowfin tuna. Bossing, shout out sa'yo. May utang ako sa'yo, 10 piso. Bumili tayo kapon sa kanya ng galunggong, no? 2 tumpok. So, maganda yung galunggong na ibigay sa atin. 50 pesos lang po yun na tumpukan. Ayan, 130. Salamat po, bossing. Dito, ang mga isda na isdang batalay. 100 ang kilo. May tumpukan po tayo ng mga bangus at mga tilapia. 100 pesos, no? Ng inyong mabibili at napakaganda ng kanilang mga latag po. 100 pesos na mga tumpukan. At yung mga galunggong sa 50 pesos. Ayan, 50 pesos at may 35 pesos na tumpukan. So 100 pesos na kilo sa sari-saring isda. Ayan. Ang mga tulingan po natin dito ay 120 na per kilo. Ang gulyasan po ay 120 per kilo. Ayan, oh. Malutong na gulyasan na inyong mabibili. Sariwa, 120 lang kilo. Tambakol. Ay, tambakol din. Tulingan. Ito po ang tambakol. Tulingan, no? Alright, so nakakapag-update tayo sa Malabon Fish Market para sa kanilang mga latag. So tawid na tayo. Dito tayo kay Nanay Noemi. So ito yung mga isdang bato na ating pong update. So yung mga labahita ni Nanay Noemi, oh. Magkano po presyo Nanay Noemi? 180. Bitilya po. 180 sa mga dalagang bukid na bato. Ayan po. 150 na per kilo. Tamos mahal. Mataas ang presyo. Magkano po ang presyo? 200 pesos po isang piraso ng mga bangus na gupa, no? So yan po yung mga ina-update natin mga latag na mga isdang bato dito sa pwesto po ni Nanay Noemi. So pwede niyo po siyang puntahan dito. Kaya po si Nanay Noemi, ha. Oh, Nanay Noemi, shout out po. Good morning. Ayan. Salamat po Nanay Noemi. Thank you. So dito tayo. Ayan. Kasi itong mga kahabaan nito, yan po ay mga tindahan po ng mga isdang bato na inyo pong mabibili. So update natin yung iba pang presyo. Nanay Noemi, salamat po. So dito, yung mga isdang sagiti, 160. Lapo-lapo, 140. At meron silang mga binluan at dalagang bukid. Kuya, magkano presyo dalagang bukid mo ngayon? 200 ang kilo. Ang mga binluan, 200 din po ang mga per kilo ng binluan. Ito po yung naman ng binluan. Ayan. So, yan po yung mga presyuhan na ating pong ina-update. At yung magandang yellowfin tuna. Ayan, oh. Naninilaw pa yan, ha? Naninilaw pa sa sariwang mga yellowfin tuna. Ang kilo pa magkano? Ayan, oh. Magkano kilo niyan? 200 pesos din po yung per kilo ng mga yellowfin tuna. So, na-update natin yung mga presyo ng kanilang latagan at inyong mabibili. So, sa pag-akit lang po ito ng tulay, no? Ng Malabon Fish Market o Malabon Tumpukan. Sa kahabaan po nito, sa pag-akit po ng tulay, no? Bossing, kaya salamat po. At dito naman tayo kay Kuya Warren. So, yung mga latagan at may mga isda, no? Ayan. Mga binluan din po na latagan. Ayan, mga binluan lapu-lapu. So, busy si Kuya Warren, no? Sa kanyang pag-iwan ng mga isdang bato. Ayan, so, busy si Kuya Warren. Dahil may customer, no? So, shout out sa ating mga viewers, no? O sa mga dumarayo dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Shout out po sa inyong lahat. Asa nakikita po natin marami pa rin po ang mga nag-iikot at naghahanap ng mga murang presyo ng mga isda dito sa Malabon Fish Market. So sa mga kababayan po natin, ayan, yan po yung mga namimili, no? So ang laki ng isdang batalay. So yung mga salmon na ating po nakikita ito. Tapos mga batalay na malalaki.
Yan ay masarap na sinigang. Magkano yung presyo ng batalay mo? Batalay 180 sa per kilo po ng batala. Eh sa mga salmon mo na local, 150 sa per kilo, no? Ang labahita ay 180 pa rin po ang per kilo. Hoy, Magkano dito ya? 150. Good. Bossing, salamat ha. Thank you. Alright, tawid na tayo. Shoutout po. Good morning. So, tawid tayo dito sa latagan pa ng mga murang tumpukan na inyo pong mabibili sa Malabon Fish Market. So, nandirito tayo sa mga latagan pa ng kanilang mga isda. Ayan po yung mga 50 pesos. 50 pesos na mabibili nyo na pampangat na pong mga isdang sapsap. 50 pesos lang po yan. Ang mga magagandang tulingan, galunggong, tulingan at matambaka, no? Sa mga 50 pesos na tumpukan, no? Ng mga galunggong. 160 po kilo. 160 kilo. So 140 sa mga isdang tulingan, no? 100 pesos sa mga kalahating kilo ng matambaka. 140, 160 po sa kilo ng mga galunggong natin. Ang kalahati po ay 80 pesos. So may mga tumpukan din po silang binebenta dito sa halagang 100 pesos. So unti-unti natin itong binabaybay, itong Malabon tumpukan dahil sa dami po ng kanilang mga ibinebentang latag, no? So murang-mura po. May 50 pesos ka lang at 100 pesos ay may ulam na ang iyong pamilya. So update pa tayo sa kanila pang mga latagan, no? So dito yung mga tumpukan yan po ay nagkakalaga ng 100 pesos. Yan yung mga isdang matambaka. Matambaka yan, matambaka. Ayan na lang oh. Matambaka, no? Na latagan. 50. Hmm. 50 lang, 50. Kabasi naman po sa halagang 50 pesos. Turay, mga 50 pesos tawilis na kanilang bentahan po dito, no? 50 lang oh. Shoutout sa iyo, good morning. Wala si Ate Pam? Magkano yung bubuli? 150 po sa presyo ng bubuli. Bagos po magkano? 200 ang kilo. Eh, yung mga sagisi mo? 170. Sa ganito, halo-halo. Ayun, 60, 120 ang per kilo. So, may mga tumpukan din po siya ditong binebenta. Ito po yan. 50 pesos, no? Eh, yung espada, magkano? 200 din ang per kilo. So, yun po yung mga update natin. 200 pesos na kilo, no? So, 50 pesos may mga tumpukan. Salamat, thank you. 130 sa mga tumpukan po ng bangus. Ayan po. 130 kada tumpok. So, lipat tayo dito sa kabilang side. At ito si Kuya Romy. Shoutout sa'yo, Kuya Romy. Nakaubos ka na? Tira lang po, tira. Inaubos ko na yung tira. Okay, alright. So, shoutout po sa inyo, ha. So, yung update natin yung mga gulay naman po dito sa mga presyon. Ingat po, Kuya Romy, ha. Ingat po, ingat. So, yan. Yung mga latagan po dito. Mga nakabalot na, no? So, yung mga nakabalot na inyo pong nakikita. Magkano po itong ano? 10 piso. Ayan, no? 10 piso. Ito, mga siling apritada, 20 pesos. May mga himay ng mga carrot, no? So, may 50 pesos, may 20 pesos po yan na mga kadagdag. So, gulay na mga latagan ng 20 pesos, no? So,
So yan, yung mga latag po, mga 20 pesos. Salamat! Shout out! So dito, update na tayo sa mga prutas naman dito sa pag-akyat ng tulay. Ang ating pong mga avocado, no? Ayan po. 80 pesos na kilo. Shoutout sa iyo, bossing. Good morning. Magkano yung mga presyo ng yung mga mansanas? Mansanas, ganun pa rin, 100. 100 pesos pa rin po yung mga nakasabit, no? Yung mga saging, Saging, 80 na lang kilo. 80 ang kilo. So, bumaba. Bumagsak yung saging ngayon. Oo. Marami sigurong ano, no? Marami supply. Latundan, 70 kilo. Ayun, 70. Ang latundan lakatan po ay 80 pesos na lang po na inyong mabibili. Kasama, 50. Eh, yung mga papaya, Papaya, 70. ayun, 70 pesos na kilo ng papaya. So, salamat ha. Thank you. Shout out. Shout out. So, dito tayo ngayon. Akit tayo sa may tulay. Tignan po natin yung kailugan at kahabaan po nito, no? So, ganito pa yung sitwasyon ng ilog. So, ito po ay ilog ng Nabotas na magkatabi ang Malabon Nabotas. So, City Hall. Ayan. Malabon City Hall. Yung lugar po na may mga barko na nakikita po natin dyan. Dyan po yung may barge na dati na raw po tumama sa likod ng dike. So, yung mga dike na nakikita po natin, ayan po. So, sa ngayon po, patanghali po, yung laki ng tubig. So, ganito pa ang sitwasyon dito sa Malabon Nabotas, no? Eh, ito po yung naghahati ng tulay ng Nabotas at Malabon. So, ganito pa ang ating sitwasyon. Pasabol pa ang mga sasakyan, motorista na dumaraan. So, ganito pa rin po yung sitwasyon. So, patanghali, ang laki ng tubig. So, lagi po tayo mag-iingat dahil sa paglaki ng mga tubig dito po sa Malabon Nabotas. So, ito pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.